Hi guys, good morning. So magre-refill ako ngayon ng battery ng Wigo Gen 2. So i-refill natin ito ngayon. 1 year and 8 months na tong Wigo. So ito yung gagamitin ko pang refill, Wilkins distilled. So guys, una natin kukunin itong takip na to. Push mo lang, tatanggal yan. Ito yun. Kuha ka ng basahan, tapos tinisan mo. Pagkatapos i-open mo lang to. So guys, tanggalin nyo lang itong mga cup. Tanggalin nyo lang ito lahat. So linisin nyo. So kuha ka ng flashlight. Tingnan mo, makikita niyo. So konti na lang yung tubig, makikita mo na yung plates. So gagamit tayo ng funnel. Lagyan na lang natin dyan, tapos i-refill natin. So lagyan lang natin ng distilled water. So hanggang matapos kayo guys. So guys, natapos ko nang lagyan lahat. So guys, be sure na punasan nyo pagkatapos. Tapos ibalik nyo na itong mga cups dito. Tapos ibalik nyo na itong cup. Tapos ayos na. Tapos iyon yun na yung sasakyan. Thanks guys.